Amen. Praise the Lord! Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Dobling paggalang at karapat-dapat na pagparangal sa ating beloved parents in the Lord. Amen. Na ginamit upang mayroon tayong pag-usapan na kaligtasan sa araw na ito, mga minamahal. Ating pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda, na patuloy nating inaalala ang kanilang isang aral at turo sa bawat isa atin. Amen. Salamat sa mga Panginoon. Kagalakan natin, mga minamahal, makadaupang palad ang isa sa beloved children, ating pong beloved parents in the Lord. Amen. Ating pong beloved minister, Will James Almeda Jr. and sa kanilang beloved wife. At itin, salamat sa mga Panginoon. Amen. Kami po'y narito, mga minamahal. Ito po ang kinabagan ng mga Panginoon, mga kapatiran sa inyong harapan, na mula 10 taon, pataas, patuloy na naglilingkod, pinag-uusapan ang kabutihan, kaabangan, at walang hanggang pag-ibig ng mga Panginoon. At hindi mangyayari ang bagay nito, mga minamahal, kung hindi dahil sa panalangin ng tao ng Diyos, mga minamahal. Salamat sa mga Panginoon. Amen. Kaya mga minamahal, samahan niyo po kami sa isang papuring awitin na aming pong iaalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa hangin ang
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Muli ng ating dakilan dito po isang buhay na pala muli maminamahal para po sa ating dakilan.